Nakain po kami na spicy. Tara na sa kusina, lutuin na natin. Ang pancit canton. Oh, yun. So, Tapos dadaanan po natin sa kalagang tubig. Ano? Tubig? Doon. Ayan, nag-aaral na naman na. Dito na. doon mo na yung sa labas yung iba. Doon mo na sa labas. Ayaw. Hindi, yan. Wala mo siya. Kukunin ka lang kasi. Ikaw maglagay. Excited ka na, no? Hindi. Kain po kami. Oh. Kain po kami. Bida mo kaya sila. Ay, Zin. Huwag ka mainit. Yan. Pwede isa na. Ba't nilagay nyo kaagad? Di pa nga nakakulo. Ano ba yan? Ganyan nilalagay namin yun. Sige, aman. Strategy niya yan. Sesi. Gawi oh. Ay, tulo sa ano? Ay, ayun. Ay, takara kayo. Ay, nakari ko. Ay, nakari ko. Ay, kasi hindi nakakasadin. Mali dapat. Mali dapat. Hindi mali dapat. Oh no! Mas Interviewing. gusto nyo kumain? Siyempre! Yeah! O, lumabas muna kayo. Oh, sili. I see! Magsisigaw na po ba nalabas? Ano ko? Kasya naman yung sa English lang. Medyo hama sabi mo. Nakulo. Oh, nakulo na po. Ako yun. Opo. Hi, sige. Hindi mo mamaya yun, ha? Ayan na. Baka magas pa. Alisin mo na yan. Baka mainitan niya. Mamaya may sinipin. Push ako na. Hindi sa kanya yan. Tara tayo sa labas. Daw mainit dito at masikip. Tara, doon tayo sa labas. Masikip kasi dito, masikip. Yeah, boy. Oh, ito. Oh, ito. Isa, oh. Hindi nagbayad. Sige po, dahan.
Papansinin ako to. Papansinin na, tama ka pa. Ayun na lang. Ayaw na mami, guys. Wala naman ang tubig. Ako wala talaga. Masanay ka? Sa may ano? Ha? Oh, dito. Gusto na maubos? La kami, baka naman, kulang pa sa amin ito. Baka naman sponsoran naman kami, oh. Tignan nyo naman kung sino pinakamalakas kumain. Ito. Kaya mataba. Iyaw. Yan. Lagi kasi sinasakyan eh. Sumbong kita umiyak at pap. Kung ayaw pa rin tigilan, di ba? Kulang pa sa'yo? Yeah.